Live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Umamin ka! Ikaw ba yung umutot? Umamin ka na! Ang bihira! Oras natin mga kabisyo sa buong kapuluan. We got 30 minutes after 7 o'clock in the evening. And you are still locked in right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Siyempre kasama pa rin po Diego Bandido and Tang Henyo. At siyempre makulit na si Duday. Tumakbo na naman sa labas. Okay mga kabisyo, eto na. Pag-usapan na natin to, Tang! Arnold Clavio. Matapos po magkaroon ng hemorrhagic stroke, hindi raw niya kino-question ng Diyos dahil sa nangyari sa kanyang buhay. Ayon sa kanyang pahayag, ang sabi niya hindi ko siya kino-question. Binuhay nga niya ako . Mas ang tanong ko pa ay hindi yung ba't ako. Ang tanong ko pa anong gagawin ko for your glory? At kung sakali man daw dumating ang tinatawag umano ng mga doktor na second attack ng kondisyon niya, magpapasalamat pa rin daw siya sa biyayang naidulot niya. At least naranasan kong pag-ibig niya noong nanganib ako. Hindi niya talaga ako pinabayaan. Amen to that. Gandang pakinggan, ano? Eto na! Logica na natin to, Tang! Ay, sige! Huwag mo nang patagalin yan! Logican mo na yan! Logica na yan! Logica na yan! Alright, mga kabisyo, makinig na mabuti, ha? Kailangan pa bang i-memorize yan, boards? Basic. Basic po sa buhay natin minsan na dadaan tayo sa isang matinding dagok, na isang matinding pagsubok. Marami po sa atin pag na-corner na ng problema na hindi na natin masolusyonan bilang mga tao, tatanong kaagad tayo na kay Lord, bakit ako pa? Bakit hinayaan mo mangyari to? Pero hindi natin iniisip minsan na ang mga nangyayari sa buhay natin are the product of the series of decisions na ginawa po natin sa buhay natin. Hindi po dahil trip lang ni Lord na, kung ako si Lord, pagtripan ko si Diego Bandido, bigyan ko ng heart attack. No. Bigyan ko ng para may stroke. Hindi po ganun yung Panginoon natin. Hindi po nagtitrip si Lord. Di ba malinaw nga sa sinasabi niya sa mga salita niya po in the Bible na gusto niyang isave ang lahat. Kaya nga namatay si Jesus Christ para sa atin, hindi para pagtripan tayo. Di ba? Malinaw na malinaw yan mga kabisyo . Ang problema lang, tayo lang po yung lumalayo. Now, logika natin. Marami po ang tao na kino-question ng Diyos sa harap ng problema dahil una, naghahanap sila ng kahulugan at dahilan sa kanilang mga pinagdadaanan. At syempre, ang emosyonal na reaksyon, paniniwala syempre sa kapangyarihan ng Diyos ko. Yung cultural na at religious na paniniwala natin at kawalan po ng pag-unawa sa sitwasyon ay mga dahilan kung bakit siya ang unang tinatanong natin. Sa ganito pong paraan umaasa silang makahanap ng kasagutan at makapagpalabas ng kanilang mga nararamdaman. Kasi sa totoo lang mga kabisyo, boards, angkol, unfair naman kay Lord na siya yung aakusahan natin na parang pinagtitripan niya pa tayo, di ba? Tayo nga itong makasalanan, di ba? Minsan, sabihin pa natin na gumagawa naman tayo ng tama. Marami naman akong tinulungan, pero bakit ako pa? Alam nyo mga kabisyo, hindi lang naman kasi sa works makikita ang tamang pagsunod kay Lord, kundi sa pamumuhay. Oo nga, matulungin ka, pero lasenggo ka naman. Diba? Pinagbabawal ni Lord yan ang pagiging lasenggo. Sinasabi ngayon sa Ephesians 5, chapter 5, verse 18. Do not get drunk on wine, which leads to debauchery. Instead, be filled with the Spirit.
Nasanay kasi tayo sa Robin Hood style. As long na tumutulong, okay lang yan, mabait naman. Pero mali yung pamamaraan eh. Oo, mabait ka nga. Pero ano tang? Palaubog ka naman, tsaka maoy! So, tapos sisisihin mo si Lord. Lord, bakit ako pa? Ang bihira naman, oh. Ay, maluoy ka! Alright, ladies and gentlemen, you are still locked in as we are broadcasting live across the city by the bay. This is Metro's #1. We are 90.7 Love Radio. Keep on rocking straight up until 9 o'clock in the evening. Now, I got a song for all of you guys. Let's go back on the 90s era. Here's a song coming from the Cranberries. Oh, love this song. Zombie. Zombie. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!